Makakasama natin ngayon ang political analyst at international relations expert na si Professor Richard Heydarian. Magandang gabi, Professor Richard. Magandang umaga, Malu. Umaga na yata. Umaga na nga pala, Opo. parang ayaw pa natin matapos. Yung May 9, May 10 na po ngayon. Professor, quick post-mortem. Ano ang silip mo? People were forecasting na baka tatlong scenarios, di ba? Upset, landslide, or close call. What do you think happened yesterday? Well, I think yung first 30-40% pa lang na pumasok, no, doon na transmit na mga resulta, makikita natin na ito ay medyo consistent doon sa mga at least authoritative surveys na nakita natin, especially sa presidential and vice presidential rate. Yung 2-to-1 ratio between the number 1 and number 2, nakikita natin consistent yan. And then interestingly, nakikita din natin yung numbers, yung mga numero na nakukuha ng frontrunner sa presidential race, si former Senator Ferdinand Marcos Jr., parang halos same number din kay frontrunner for the vice presidential race na si Sara Duterte. Pero dun sa Senate race, medyo interesting ito. At hindi ako surprised at all because in 2016, I think many people also did not expect na si Testaman, no, Senator Villanueva would do so well in 2016. That was not predicted dun sa mga surveys na nakita natin. This time also nagkaroon tayo ng breakout star dito sa Senate race, Robin Padilla, no, na expect natin siguro top 5 but top 1, that was something na hindi na-capture ng Senate, ng surveys. Yeah. Okay, Professor, 93% pa lang ng partial unofficial results from the clustered precincts. Pero parang tila ang namamayani ditong picture yung nag-lead sa survey, siya rin po yung nangunguna. Sa ngayon, hindi pa po ito official. Pero bago yung halalan, iba-iba yung hatak at pakiwari ng mga tao. 4 na realidad, surveys, mga rallies, social media at Google Trends. Please weigh in on this. Ano yung sa realidad na to ang pinakamalaki ang naging hatak sa boto? Well, unang-una, Maluna, huwag natin kalimutan, dito sa laban nito, hindi lang kalaban ni Lenny si Bongbong Marcos. Kalaban ni Lenny yung koalisyon, no? Yung team nila Bongbong Marcos and Sara Duterte. In fact, ang contention ko dito is malaki, siguro mga 60% ng vote na nakakuha ni Bongbong Marcos dito. Ito rin yung mga supporters ni Sara Duterte. Kasi kung maalala mo, Malu, no, before elections, second quarter of last year, 13 to 15% lang si former Senator Bongbong Marcos habang si Sara Duterte malapit sa 30%. So, in a way, medyo lopsided yung fight kasi unified team yung kalaban ni Leni Robredo. Pangalawa, pagdating sa issue ng Google Trends, parati ko sinasabi, Google Trends, yung mga online engagement, ang mini-measure dyan is interest levels, search levels, not necessarily voter preference levels, which mas accurate na may measure ng mga surveys. Of course, all surveys are not the same. Some are more authoritative than others. And this brings me doon sa issue ng grand rallies. Klarong-klaro dito na si Vice President Leni Robredo has a very passionate base but much narrower. No? So kumbaga kung ang breadth dito ay x-axis, medyo mas narrower, pero yung y-axis, yung excitement ay mas mataas. Habang kay former Senator Ferdinand Marcos, mas malawak yung kanyang base, even though yung levels of enthusiasm ay siguro hindi ganun kalaki. But personally, nag-attend ako sa meeting de avance ng at least the 2 leading candidates nung nakaraan na araw. And you could see naman, both of them have significant amount of enthusiastic support. Okay. Yung susunod na Pangulo, maraming mga suliranin na dapat harapin. Correct. Batay po sa mga survey ng Okta Research at ng Pulse Asia. Top 5 concerns: trabaho, pagtaas ng sahod, presyo ng mga bilihin, pagsugpo sa kahirapan at gutom, at pagkontrol sa COVID-19. Ano dapat ang first order of business? Alam mo, Malu, consistent naman throughout the years kung titignan mo yung most urgent issues sa Pulse Asia. Andun yung gut issues Inflation, employment, minsan education din, nasa top 3 siya. And then yung parang yung law and order, sa ABC class, usually top 3 yan. Pero sa DNE, hindi masyado. So we have seen that trend line over the years. Now, obviously dahil sa pandemic, nagiging concern din yung healthcare, no? Yung kalusugan ng mga tao. So I think, of course, the first order of business for kung sino maging next president in the official final tally, kasi unofficial partial pa lang meron tayo. So we don't want to be premature, no? Sabi nga ng company, former Senator Marcos, nothing is done until it's done, no? So we don't want to preempt that. Now, balik tayo dito, kung sino maging next president ng Pilipinas,
dapat yung recovery, full and total recovery sa pandemic ang mahalaga dito. At Malu, hindi lang yung GTB growth rates, pati yung employment, mahalaga yan. Kasi pwede bumalik yung growth rates at economy natin sa dating volume, pero maraming Pilipino ay pwedeng hindi pa makabalik sa kanilang trabaho. So, generating jobs dun sa mga nawalan ng trabaho, potentially permanently, I think that will be, dapat yun ang maging priority ng next government. I think sa inflation, unfortunately, Malu, of course, international relations, ito rin yung specialization natin. Maraming mga external factors na hindi natin masyado makontrol. Yung gyera sa Ukraine, at alam natin yung food basket din ng Ukraine at Russia, yung presyo ng fertilizers, presyo ng yung oil, etc. So medyo may mga limitation tayo pagdating sa coping with international pressure points sa inflation. But I think domestically, kung may sufficient growth tayo, mag-sufficient yung generation ng employment and job natin, and then medyo palakasin yung mga conditional cash transfers at other forms of assistance dun sa mga pinakamalaking pangangailangan sa ating mga kababayan, I think we can transition towards full recovery, hopefully by the middle of next year or so. Okay.